Welcome sa aking kusina. Kung bago ka pa lamang dito, huwag kaligtaang mag-subscribe, likes, comments, and share. Thank you. Ang recipe natin for today is cheesy chicken adobo. Alright, let's start by pouring in 2 tablespoons cooking oil. Kapag mainit na ito, atin ang ilalagay ang ating butter. And then, ilalagay na rin natin ang ating sibuyas and isusutin natin ito over medium heat until become translucent. Ilagay na rin natin ang ating garlic and isusutin natin ito hanggang sa ito ay bumango. Mabango ng ating mga spices, atin ang ilalagay ang ating marinated chicken. To marinated chicken, please see the description box para sa complete na ingredients nito. And then, atin itong paghalo-haluing mabuti. Then, atin itong takpan at pakukuluan sa loob ng 10 minuto. Pagkatapos ng naturang minuto, atin na itong i-check. Atin itong paghalo-haluing mabuti until well combined. Para mas lalong sumarap ang ating lutong adobo, maglalagay na rin tayo dito ng cheese, ground black pepper, and also soy sauce. Konti lang yung soy sauce na nilagay natin dito sapagkat ay gumagamit na tayo during the marination process. Atin itong paghalo-haluing mabuti. And then, maglalagay na rin tayo ng 1-piece chicken cubes. Maglagay rin tayo ng vinegar. Pagkatapos mailagay ng ating vinegar, huwag mo na itong takpan at paghalo-haluin agad. Nawala na ang amoy ng pagkahilaw ng suka, atin na itong paghalo-haluing mabuti. Atin itong paghalo-haluin para well-distributed po ang ating mga ingredients. Takpan natin ito at pakukuluan sa loob ng 15 minuto. Kung makikita nyo ito mga friends, may mga water na dito or liquid. Hindi po tayo nagdagdag ng water. Alam nyo mga friends, pag once marinated yung ating chicken, ay kusa po itong nag-release ng kanyang liquid. Dito, naglalagay na rin tayo ng ating chili flakes. Maglalagay tayo nito para sa extra hot kick. Pwede nyo itong damihan or bawasan according to your preferences. Takpan natin itong muli at pakukuluan sa loob ng 5 minuto. Pagkatapos ng naturang minuto, atin na itong i-check. Para mas lalong sumarap ang ating lutong cheesy chicken adobo, maglalagay tayo dito ng oyster sauce. Atin itong paghalo-haluing mabuti para manunuot ang lasa nito sa ating adobong manok. To make our dish more colorful, magdadagdag tayo dito ng bell pepper. Ang bell pepper ay nagdagdag ng kanyang flavor and aroma. And then, atin itong paghalo-haluin. Takpan na natin ito and pakukuluan sa loob ng 5 minuto. Maglagay tayo ng pinch of salt. And then, atin itong paghalo-haluing mabuti. As you can see here, marami pa itong sabaw. Pwede nyo itong bawasan according to your preferences. But for me, tama lang ito just because marami po kaming kakain ito, so kailangan namin ng medyo mas maraming sauce later on. Then, always remember that in cooking, you should have to taste your dish from time to time. And now, let's cover and simmer it for another 10 minutes until the sauce has slightly thickened and reduced. Bago pa natin patayin ang ating apoy, ay magsha-shower tayo dito ng few drops of sesame oil. Alam niyo ba mga friends na ang sesame oil ay nagpapabango ng ating lutong ulam? Lalo na sa luto natin ngayon na cheesy chicken adobo. Mas lalong pinapabango at pinapasarap nito. So, luto na ito. Let's shower some sauce on top. Wow, look at that. Presenting to you our finished product. This is cheesy chicken adobo.
Until next time, thank you so much for watching. This is MDA channel. Bye-bye.